Hey everyone, today I make a video is about a stylish skirt like this. I mean, since I have a checkered dress I don't use anymore, so I transform into like this. And yes, so I hope you like it. See you later. So this is the dress which is I have, and I tried to fit this one. As you can see, it's too small for me. Ito na po yung kalabasan sa paggupit ko. Ipapakita ko muna sa inyo kung anong style ang gusto kong gagawin dito. So ganito po yung ginawa ko. Yes, ganyan po siya. And now, let's start to the waistline. Nag-fold po ako ng 2 inches, tapos nilagyan ko ng pin bago ko siya tahiin. Yes, tahiin na natin yung nilagyan natin ng pin. Yan, tapos na po siya. So, ganito na po yung result niya, nakatahin na yung waistline. Kailangan ko tanggalin yung bottom, tapos ilipat ko siya sa baba. Paglalagay po tayo ng batones dito, ayan po siya. Kailangan ko ng 4 na batones or 5, since kulang siya. Kinuha ko po yung sa t-shirt na batones. Tapos na po siya, at ngayon gagamit po ako ng magnetic button. Yan po siya. At ilalagay ko siya dito. So, yes. So, ayan na po siya. Tapos na. Kailangan ko na siyang isukat. Try to put the pin. I'm using this magnetic one. So yes, tapos na po tayo. At ita-try na natin. Yes! Yes, ito po yung kalabasan niya. Let's try. Oh yes, it's not bad. Woo! Let's start for the crop top. I want to have a V-line and cut the shoulder for 3 inches left. Ayan po siya. Yes, tatahiin natin yung dito. Tapos gagamit po tayo ng magnetic button. Dito po natin siya ilalagay. Yes, tinahi ko na po siya dito.
Ngayon naman, gagamit tayo ng magnetic button. Siyempre, gagamitin natin yung kamay natin kasi hindi siya pwede sa machine. On hands po tayo dito. Doon, pwede na natin siyang isukat. And this is the result. So, ito po yung crop top at skirt, yung finished product. Yes, ito po siya. So, ito naman yung all to presents.